Hi guys! Good day, welcome back to our YouTube channel. So ayan, eto, nagready tayo guys ng pot kasi ngayon nakita ko kasi yung ating variegated rust ay na-stem rot kasi to guys. So tinabi ko na siya and na-sunburn kasi yung sa baba niya ng mga leaves. So grabe talaga guys yung init ngayon. Yan, matagal na to dun sa look, ano, sa nalalagyan sa kanya. Pero na-sunburn pa rin siya. And tingnan nyo guys, oh. Oh, kulubot yung mga, ano, leaves nila. And ito yung, ano, ito yung okay pa. Ayan siya. So, para kasi to guys, ano, lovely rose na variegated. Pero hindi to guys, ano, lovely rose ha. Parang lang. Kasi yung ID niya, nung tinanong ko to sa binilan ko ay variegated rust. So ilalagay ko diyan sa baba ng screen yung ano niya guys, yung ID. So ang ganda niya, para din siyang lovely rose. So plano ko siyang ilipat dito sa pot na to, and itong pot na to guys ay ito yung pot nung ano natin. Quartz ba 'yun? Ano ba yung pangalan nun? Nakalimutan ko. Ano ba name nun? Nakalimutan ko talaga. Walang ID dito nakalagay. So, hayaan na natin. Basta niripat ko kasi guys yung nakatanim dito. Nilipat ko sa ibang pot. Yan. Tapos, ito, ginawa ko rizal kasi yung laman nito. Rizal na ganyan, no? Yan, madaming rizal. So, ang ginawa ko ay naglagay ako nung dati ko pa itong guys na soil mix. Ayan, no? Itong pot na to. Nakuha ko to dun sa gilid. And matagal na yung potting mix na to. Ito yung mga dati ko pang potting mix. Nung unang-una pa lang ako nag-aalaga ng succulents. Ito yun guys. So, ayan siya. Diba puro pamis yung ano nito. May rizal na siyang halo. Pero, konti lang yung ano rizal. At marami talaga guys yung gamit ko ditong pamis. Ayan o. So, yan kasi guys yung mga nabili ko before na mga ano soil mix na ano na ready to use na, and then ano naglagay lang ako, nag-add lang ako ng rizal sa kanya, hinalo ko. So ginawa ko, nag-add lang ako dito guys, so para hindi siya masyadong ano, parang may soil ba kasi ano na yan eh, parang naging soil na yung rizal niya na hinalo ko sa kanya. So iriripat ko dito itong ating variegated rust. Ayan. So, mahirapan lang tayo kasi isang kamay lang yung gamit natin. Pero sige lang. Ayan. Gusto kong ilipat dito guys kasi maliit yung pot na to. And clay, ano siya? Clay pot. Para ano? Tama lang yung water na marireceive nila once na magdilig tayo. Kasi yung gamit ko sa kanyang soil ay yung gamit ko sa kanyang pot ay malaki. Ayan, yung clay pot natin na malaki. So, ayan. Masailan kasi to guys na variegated rust na to. Alam nyo ba, before, ilang piraso ba? Sampung piraso to guys. And ngayon, tingnan nyo na lang natira. 1, 2, 3, 4, 5 na lang. Wala na yung 5. 5 na yung nawawala sa kanya. Kasi, masailan siya sa sobrang init. Kasi yung leaves niya guys ay malambot. Yan, malambot lang kasi ang leaves niya. Para siyang lovely rose, pero kapag hinawakan mo yung leaves niya ay malambot, tas malutong. Malutong ang leaves niya, guys. Kaya, ilalagay ko to sa ano na, sa, ayan siya, oh. Ito, kinat ko na lang to dati kasi nag-rot din yung ano niyan, yung puno. Yan. Tapos, maglalagay na lang ako ng ano, konting soil pa ulit sa ayan, dito tayo kukuha ulit. Dito. So, nakuha ko kasi to guys dun sa gilid. Nakalimutan ko na, may ganito pala ako. Natataniman siya ng mga mother of millions. Ayan.
tinanggal ko yung Mother of Millions, tapos nilinis ko siya kasi may mga roots. Tapos ito, ipapatong lang natin kasi na-dry naman na siya, guys. So hindi naman basa yung ating soil. Kaya okay lang 'yan. Dito na lang sa gitna-gitna. And hahayaan ko muna siyang mag-roots bago ko magbibigay ng water sa kanila. And maglalagay din tayo ng mga bato-bato. So mayroon tayong mga bato-bato dito. Kagaya niyan, bato-bato para dito oh, hindi siya mag ano. Hindi pa malalaglag. Yan oh. Tama lang siya, guys, di ba? Ayan. Dito maglalagay din tayo. Oh, di ba, guys? Kasi para hindi nagagalaw-galaw yung puno niya. Kasi kapag ang succulents, tinanim natin na nagagalaw-galaw, pag binuhat natin, nagagalaw-galaw, naapektuhan din yung kanyang ano. Ayun, meron tayo dito ano, magandang bato. Yan, okay na siguro yan. Pang ano lang, pang palakas lang sa ano niya, sa katawan. Dito pa. Para hindi na nagagalaw-galaw. Lagyan na din natin yung dito banda. So, ayan na, guys. Yan, sa small pot na lang siya. So, ito yung ano sa kanya. Oh. Ito yung ID ko sa kanya. Nasa stick. Variegated rust. Ayan. So, dito ko lang siya itutusok. O, di ba, guys? So, ayan na, guys, yung ating na-repot na variegated rust. So, hoping na maging maganda siya sa pot na to. Ayan. So, kanina, guys, nagpausok ako. Ayan, o. Ayan yung ating variegated rust. And, sana ay maging maayos na siya sa pot na yan. Kasi, guys, ito, yung pot na gamit ko sa kanya ay dry na, hindi ko kasi sila masyadong madilig doon sa loob ng greenhouse, kaya siguro ganun. So, sobrang dry na niya, nasa sunburn na siya kasi wala na siyang masip-sip na water dito sa soil niya, oh. Kasi, ano, sobrang dry na, tapos clay pot pa yung gamit natin. So, nag-aabsorb yun ng moisture dyan sa, ano, pot. So, ayan. Ayan na yung ating variegated rust. And gusto ko lang pala, guys, magbigay ng update kay Chocolate Ruffles kasi ito ay request ni Ma'am Mary Jane Ramos, update daw sa ating Chocolate Ruffles. So dito yung ating Chocolate Ruffles, guys. So ayan yung flower stalk nito, guys, ay tinanggal ko. Ayan yung kinatan ko. And then ginawa ko, inerdry ko siya, and then itatanim ko siya, guys. Yan, kasi napansin ko nung hinahayaan ko yung flower stalk nito, guys, lumiliit yung leaves nito naman na ating Chocolate Ruffles. Tapos, nagiging ganyan siya, nagkakaroon siya ng mga dry leaves. Yan. Yan o. Lumiit siya. So, ginawa ko, tinanggal ko. So, nung tinanggal ko siya, naglagas na yung may mga nagitim na ganyan. Naglagas na siya. Tapos, ayan na siya ngayon. Ayan, parang nagiging okay na siya ulit to. Kasi yung bagong leaves niya, ayan na. Ayan, tapos dito pa yung iba niyan. Ito din, guys, yung isa nating pot ng Chocolate Ruffles. So ito naman, ganun din yung nangyari. Ayan o, nangitim-itim yung leaves niya. Ayan na, nagda-dry. Kasi may flower stalk din to, guys. Ayan o, kinuha ko din. Ayan yung flower stalk niya. Lahat yan, guys, nagiging ganyan kapag may flower stalk. Di ko alam kung bakit ganun. Ito din, guys, so. Si Akoho. Yan. O, diba? Si Akoho, napakalaki na nito. Nung niripat ko to dito, napakaganda niya. Tapos, nung nagkaroon siya ng flower stalk, hinayaan ko lang yung flower stalk niya kasi gusto ko sanang palakihin para makita natin kung kapag
lumaki ba yung flower stalk niya, eh magkaroon siya doon ng baby. So, pwede nating makuha yun ng ano, na pwede nating ipropagate kapag ganun. So, hindi ko na guys pinatuloy, tinanggal ko na kasi ganun din yung nangyayari. Ayan, tinanggal ko yung mga dry niya. Natatanggal siya. Ayan, tingnan nyo. Para na siyang inuod. Kasi tinanggal ko. Ang pangit kasi guys, tingnan. Kasi tingnan nyo naman nagaganyan siya, oh. Oh, diba? So, ito din, ganun din ang nangyari guys. May flower stalk siya, si Autumn Flame. Oh. Ganun din yung nangyari sa kanya. So, nasiraan siya ng leaves nung nilipat ko siya dyan. Oh, kasi parang natumba. Ngayon, naputol yung leaves niya doon. Pero, nung tinanggal ko guys yung flower stalk niya, kasi dalawa na yung flower stalk na tumubo sa kanya, lumiliit na yung ano ng leaves niya. Tubo. Tapos, parang pumapangit. Nagiging ganito yung mga leaves niya. So, ginawa ko, tinanggal ko din. Yun, pinropagate ko. And, bumabalik na yung ganda niya ulit. Oh. So, ganun pala yun guys. Kapag may mga flower stalk na ganyan, pumapangit din pala yung ating mga succulents. Kasi siguro sa flower stalk na pupunta yung kanilang energy na mawala sa kanila. So, dito din, ganun din si red line ko. Tingnan nyo guys. O, tingnan nyo. Tapos ito pa. Kasi may flower stalk din yan. Tinanggal ko kahapon. So, nandito yung flower stalk niya. Ayan. Ini-air dry ko. Para pwede nating itanim. So, dyan ko yan kinuha. Ayan. Hoping ako kapag medyo mga ilang days maging okay na din siya. Kasi guys, ang ganda ni red line, no? Tingnan nyo yung line. Kaya siguro siya tinawag na red line. Kasi yung mga tips niya ay parang curly na red. Ayan. Ang ganda ng combination ng color niya. Yan, green. Yeah, yellow-green tapos red yung ano niya, mga edge. Ayan. So, ito yung flower stalk niya. May mga napropagate na ako dyan, guys. May nakuha na ako dyan na baby dito. Kinat ko dito. Tapos, nagaroon din ng dalawang baby ulit. Tapos, may kinuha din ako dyan na flower stalk. Ayan. So, ayan siya. Ito, itatanim ulit natin to. Inerdry ko lang siya. Bilis niya guys matuyo. Sobrang init dito. Grabe. Grabe yung init. So, ito. Nilipat ko pala dito guys. So, yan. Nilipat ko dyan. Kasi, dun banda sa dulo na yun, hindi siya masyadong nainitan. So, ang ginawa ko sa net ay inano ko dito. Inusog ko papunta naman ulit dito. Kasi, laging inaano guys, laging pinupuntahan ng pusa, parang pag naanuhan ng kuko nila, nadadala siya papunta dito sa baba, kaya ganun. So ngayon, okay na naman sila kasi inayos natin. Ayan o, tingnan nyo guys. Oh, nandito na to, pero tingnan nyo, yan yung problema ngayon guys, may nasa sunburn. Kahit na may net tayo sa taas, yung ano ng tanghali, nainitan pa rin to. Tingnan nyo guys. Ayan, kawawa. Oh, si Saragusay. Saragusay ba to? Parang Saragusay yung name nito. Nakalimutan ko na. Ayan. So, dati kasi to guys na ano, isang kumpol. Nung nabili ko siya, isang kumpol. Tapos, pinaghiwa-hiwalay ko. So, ayan na siya. Lumaki na. Tapos, nandito pa yung isa niyan. Ito pa yung isa niyan guys, oh. Oh, diba? Ito gumanda na nandito kasi medyo nasi-shade dito ng net natin. Ayan siya. So, grabe guys. Yan nga oh. Yung ating mga Darlie Sunshine na propagation. Nasa sunburn. Tapos ito, sunburn. Oh, sunburn yung ating red lantern. So, buhay na siya. Pero, bigla lang siyang na-sunburn. Pati yung Leticia dun guys. So, yun. Sunburn din. Yan, maraming ano, casualties talaga guys, kahit na meron tayong net sa taas, kahit na iniingatan natin sila, talagang kahit sanay sila sa init, kapag talaga guys nagbago yung init, tumaas ang temperatura talaga namang nasa sunburn yung ating mga succulents, hindi nila kinakaya yung init, kasi nandun yan guys, nakalagay yun. Yung pot na yun na nakahanay dyan. Yung mga square pots na yan. So, ginawa ko yung nandito na iba. Yung feeling ko na kakayanin nila yung init doon banda. Nilipat ko. Tapos sila yung nilagay ko dito banda.
Ayan, ito, iwan ko muna dito. Ayan. So, naman guys, nagpropagate pala ako ng Mendoza, ayan, dito sa pot na to. Ito yung, ano, yung container ng ating, ng ano ng mga dogs ko, yung shampoo, yun, yung Madre de Cacao shampoo. Ito yun guys. Tapos, ginawa ko, binutasan ko siya, paikot, pati sa ilalim. Yan, tapos, naglagay ako ng soil mix and naglagay ako ng Mendoza. Ayan, dito ko lang nilagay. Dalawa to guys. Ayan o. Ito yung Mendoza ko dun sa Rain and Shine. So nakita ko, ito kasi yung mga kinuhanan ko ng cuttings and nakita ko siya, ang lalago. Grabe guys. So gusto kong ipropagate sila kasi marami din naman sila doon. So pinropa ko dito. Ayan o. Sana maging malago. So nilalagay ko lang dito sa ilalim nitong ating ano, para hindi sila manibago sa init. Kasi doon may, ano doon, may shade doon ng saging. And this one naman guys, tingnan nyo. Oh. Itong ating na-fungus na campfire. Ayan o, oh, na-fungus to guys. Nung lagi silang naulanan. Nawiwisikan pala sila guys ng ulan and natutuluan sila nung nasa square pot pa to. So dati kasi nasa square pot pa to and kasama nila si Pagoda. Yan, may mga kasama sila doon na parang kapareho nila yung shape ng leaves. And nagre-red din yun kapag na-stress. So, eto, naisipan kong i-repot dito. Kasi yun guys, nag-propa ako nung mga kasamahan niya doon. Napuno na yung pot na yun ng puro Pagoda ata yun, Pagoda. Yan, pinuno ko yung pot na yun ng puro Pagoda kasi nag-propa ako, kinat ko yung stem. So ito, siniprate ko, tinanim ko dito. Pati itong ating variegated na campfire, ayan. So, nagagandaan ako sa kanya ngayon kasi lumalabas yung color niya. O, tingnan nyo guys, so, gustong-gusto niya sa init and nagiging okay na din yung tubo ng kanyang leaves. Ayan o, wala na yung ano, wala na yung mga dot-dot. Kasi, ayan o, na-fungus talaga sila nung lagi silang nauulanan. Ayan. Kasi before guys, diba, nandito to sa labas and hindi pa maayos yung ating greenhouse. Kaya, natatakpan lang sila ng ginawa kong plastic lang. Pero, natutuluan pa rin. Kasi lalo na pag malakas yung hangin, ayan, tsaka yung ulan, na ano talaga sila. So, ayan, pumapangit. Pumangit kasi na-fungus. Pero, ayan guys, so tingnan nyo, ang ganda na nito dito banda. Oh. Yan, dito ko nakalagay kasi gusto kong mainitan sila. Yan. So that's all for today's video guys and I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Happy gardening everyone!